Ating tema, batas ng pag-ibig. Dito po makikita sa Tao Galacia 5:22-23. Datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig. Katuwaan, kapayapaan, hinuhod, kagandaang loob, kabutihan, pagtatapat. 23. Kaamuan, pagpipigil laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Yapin po rin kaya katamong referensya, kaya katamong pong tema ngayon. Pure po rin kaya katamong pamagaral, kaya katamong kasalpan. Kaya po, po palawa, kaya katamong pamagaral tungkol king lugod. Ang upisa po, mimulan na maging kasalpantayanan ng lugod. At ngayon po, dinana po marasan, kaya katamong kapatid, dami ng karinggadyan. Yati Rose po, mabilis siya po. Wala po daramdaman na talaga. Mamiyaya. Oras king Neto ng Diyos. Mahal na ako. Kasi Madam Munik. Yung Panginoon. Saka si Juan. Buti at tsura ka. Nakakong salamat. Tsura ka naman po kayong harapan niyo. Nakakupusap ka kanya. Itang sinabi ng banal, dapat ang lugod niya. Pero, kung lugod, talagang nakikita ko naman, no? Lalo na po si Pina. Yan. Barkada ko po yan talaga kung yung spiritis. Yung ibig sabihin, barkada. Bibi. Kaya napapatunayan ko kung kaluguran ako ng Panginoon. Karing paglalakad ko sa pagtitinda ko. Dininaan ako po talagang magkakataong makapagtinda. Tulad po kayong palengke, dininaan na kami permit. Kung nilapit ko po kami, ng gusto ko ito ko kayo. Ate Rose, alay ka mag-permit. Kasi kako yan. Ako bahala kay ka. Kasi yung napon. Nilapit ko kanila. Ang maliwa kasi naka-permit na yun. Ngilit ang dadalanan. Alay ka mag-permit, ako bahala kay ka. Kung sige, nakalasalamat. Kaya masalamat na ako man. Karing makiabi ko talaga kanila. Saka kanong sinisipin ko. Pukutan na ako. May permit na ka, sabi ko, wow. Kasi putang kayo kita na ako, di ba? Nang mataba, abay hospital nalapitan ako. Hinihinalan ng papel, ako yali. Oo, sabi ko, wala na, sabi ko. Nagkaluguran ako siguro talaga ng Panginoon sa kanya. Mismong mayari, sinabi niya, alay ka mag-permit, ako ang bahala kay ka. Sabihan mo ka ang paninda yan. Sabi na, wala niya na. O ngayon, meron pang pagkakataon. Pagka nakalaman talaga ng mga abe ko pa rin, inaya na ako kayo sa Luis, sa Dana. At tinakong yung pwesto pa rin at tinakong permit. Masalamat na ako talaga kahit nakanilig yung edad na, 64 na. Nagtyayaga ako kasi malakas ko pa. Kung tumuha ako, talaga naman na, di ba? Makapahilawan ako. Ating ko talaga gagawa kahit makanano, di ba? Makati po kung bitak-bitak, okay mo ako, malakas ko. O ngayon, ating ko na naman pwesto, kaya karayat na naman. Eh ngayon, sinabi ko kaya, inaas na ako mismo nung may-ari nagpapapwesto na, tamang perde. Ma'am, ating kang pwesto kayo niya, hindi lang nakakingarayat. Nanukong Aldo, Domingo, ay boss, pwede pong humingi ko ng pasensya kayo kasi ating ko pong katungkulan, pag Domingo, hindi ko pwedeng gulutan. Mas maragol pa siguro ako kakong panakitan, kung gulutan ko po ang aking natungkulan ng Domingo, bakit? Magsimba ko po, sabi ng maraming awad. Meron na rin ang pagsubok akong pinanalita. Kasi kung talagang tinutuhanan ko ito, makanano. Di ba? Halika po rin, sinabi ko kayo, no?
Lo, hindi ko yata buring tanggapan. Kasi sayang ang aldo ko. Ito mong pagkakataon ko, sabi ko. Dahil nag-umpisa na ako, buring ko, hanggang-hangga. Kung hanggang saan ako talaga. Buring ko, hindi ko buring gulutan ng Domingo ko. Pero talaga natin kung pesto ka rin. Masamting pa, binungat ako Dahil kay bakit na ako, kaya papunta lang ako ng shipping kung magtitindang Paris. Munta ka ngayon. Sabi ko, kaya masamting yan, hindi ko pwedeng tanggapan. Kasi siguro naman ka mas maragol pa ang aking panakit ang kaysa ganit, bigyan ng Panginoon ka ako. Kaya ito mo, kaya sa nakal na pasalamat. Dahil kahit makaninig ko, hindi ko taga-Katie, nakalulubot ka ako, lalo na kayong palengke. At saka Katie, kay katamang kapatid ko. Alos na rin, kakuha ko na kayo. Ang ibig sabihin, kautos ko na kayo. Tsaka nakilala ko. Tsaka ko na kilala ngayon eh. Naging kaibigan. Nung sumanib ko kay Espiritista. Maging masaya ko talaga. Butang wala akong nobela. Hindi ako makapag-nobela. Ali ko sa pating puso ko. Siyempre, sabi ng Klo, Ate Rose, ali kami nobela. Masakit yata ang bunto ko, sabi ko. Pwede kahit na lang ako nakapag-nobela. Balo ka naman ang Panginoon. Tsaka minsan talaga nalipot at tutusok sabihan ko kay kayo. Nung ali ko may Espiritista, ali ko po biyasang manalangin ng talagang magising ko, kaaba, ukto, ali ko. O ngayon eh, balang ako ko, balang magising ko, talagang manalangin. Totoo yan. Kaya sabi ko kay Klo, may biyasa ko para kay kayo. May biyasa ko talaga kay Espiritista. Na daramdaman kong lagi kong masaya. Basta't lalo ulit ang kanta. Talagang may ito may kanta. Patugtog mo ulit ang ipnos mo kong kanta ng masanting. Dingaba, buray kita. Alin ko magpatugtog mo na liwa. Kaya ito mo, talagang masaya ako. Nakakasalamat at binigyan mo ako ng oras. Kung hindi ko nakilala nakasama ko si Kapitan sa palengke, hindi ko makikilala ang mga kilala ng maniningil doon. Kaya halos kapels na ako, kilala na ako. Kaya kasungit nitang mata pa. Okay, naging kapels nito. Talagang lahat ng kasipin ko, gugulyawan na lang. Makukalikin ako. Ba't ikaw hindi ka pinaalis, sabi mo kanyan? Ayun ko, sabi ko. Alang-alang na kay Kapitan, nakilala ko kaya nakalabing salamat kay ka. Nakilala kita. Nakilala ko tayo ng mga palengke. Salamat po. Yun po, narinig natin ang ating kapatid na kaya pala nagmamadaling pumasok, marami siya may share. Kahit po siya ay isang naging tatawagin natin estrangero dito sa atin. Pero po, ang kanyang sarili ay hindi tinuring na isang estrangero. Nagkaroon siya ng pangalawang pamilya dito po sa ating lugar. At yan po ay tinuring na isang tunay na kapatid at isang tunay na anak sa ating pamilya dito sa ating kasalbantayanan.